I guess, uy, na, tabon, siyempre. I guess, modest to ba? Okay, to ba, guys, no? Tingnan dito. Ay, wala pa yung mga breed horse na, ay, tabon na yung mga, kaya din. Ito eh, tamis na. Yeah. Ano din request guys, request kanta. Bless of Glory terada, Bless of Glory. Siyempre, ang guitar, yung yeah. Brought me to this world. You say I'm full of sin. Well, at least you give me something. You didn't have to steal or have to win. Wala. Bisa version. Di pagkatao ko ng kalibutan, huningon ka, nakasala na ko. Or well, thank you. Di na ko mangawa. Aron mo kadaog. Shut down and the blaze. Baw. Smart to. Sa tingon. Pagkatao ko naman mo nakasala na ka. Sa what na. Masyado kang mapambintang. Idol. Joke. Ang bunyag, kan ang bunyag, kay nakasala na kadaan. Upay pagkatao. Sana all. Tuloy ang binyag, tuloy. Joke. Tuloy ang binyag kay namay mga happy. Party.